So yun guys, test natin yung stock headlight. Compare natin sa may auxiliary light na Senlo X1. So hanggang dyan yung abot ng ilaw ng stock. At kapag naka high beam, ganito naman siya. Yun, abot hanggang dun. High beam, low beam, high beam, low beam. So ganyan itsura ng ilaw kapag naka stock LED headlight. Ngayon subukan naman natin yung Senlo X1 low beam. So mas maliwanag siya. Sabayan pa natin ang stock headlight na high beam. Yun, may konting dagdag. Ngayon, pag high beam, ganyan naman. Taas ng ilaw. Patay natin yung stock headlight na high beam. Yun. Okay. Yun lang po. Salamat. Good evening mga sir, update lang po natin yung status ng ating stock headlight. So ganito po yung status ng stock headlight. So madidig po no? Madidig po sa ilaw ko sa pero kapag pero medyo bitin pa rin po kahit po so ang ginawa ko po nagpalagay